So, number three is yung pagpigil sa pag-atake ng anxiety sa pamamagitan ng paglikha ng napapanatiling plano upang uh, pamahalaan ang anxiety. Well, um, first of all, uh, hindi mo mapipigilan ang pag-atake ng anxiety or yung panic attack or yung stress, uh, stress mo. Um, kasi, at the end, uh, it, at the end, ikaw pa rin ang kawawa. Believe me. Kasi, uh, wala pang may nakaka, nakakatalo sa sariling anxiety or panic attack or stress. Uh, dahil ang anxiety at ikaw ay iisa. It depends how you treat your pain, your struggle, your disappointment, um, um, and many and many more many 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 trauma that you've been experienced when you are young. So ikaw um as a as a human gagawa ka ng mga plano para uh, mapamahalaan mo ang iyong anxiety. Um honestly that is impossible kasi hindi lang hindi, hindi lang dito yung sarili mo. Hindi lang dito yung sarili mo ang may problema but also but also the society yung environment na kinagagalawan natin like like now yung society natin is it is very very stressful also like lahat ng mga nakikita natin um, hindi maganda yung mga nakikita natin sa TV yung mga uh, nakapaligid sa atin um basta hindi mo na nakaka, nakakapagbigay yun ng anxious hindi lang sa ano hindi lang sa ating mga personal na uh, personal na nangyari sa ating buhay no it now it's also involve our society hindi lang sa atin so kahit ano pang gawin mong mga plano uh, pagpigil nito hindi mo talaga yan mapipigil unless if you know how to balance your stress your stress and and you know how to you know to balance everything na maging maging maligaya ka sa sa, sa maliit na bagay you know kasi ngayon guys yung uh, what i see uh, a lot of people they are not contented of what they have in their life they want to have more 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 you know They're been uh, kumbaga nagiging nagiging slaves sila sa mga material na bagay na nakikita nila dito sa mundo. Yung bagay na nakakapagpaligaya sa kanila. But yung bagay na yun is a temporary happiness. So yun, um, syempre, um, a, lot of, a lot of people, they, uh, they've been, you know, like jealousy, like jealous with power, jealous with everything, you know. So yun talaga, doon nagsisimula. And hindi naman masama ang mangarap, hindi naman masama ang maghangad ng isang bagay. But at least, if you do that, uh, make sure na wala kang tinatapakang tao, wala kang nasasaktan na tao, wala kang nasasagasaan na, ta na tao. You know, like your purpose, it's really pure na yung purpose mo is hindi magpa yung bang yung mag magmayabang mag na ipakita sa mundo na ganito ka ganyan kasi you know what guys even celebrity um even famous people do you think they are happy with their life I doubt it I doubt it kasi walang material na bagay na kakapagbigay ng happiness sa isang tao kasi yun yung mga bagay na yun is just a temporary happiness you know dapat maghanap ka ng bagay na uh, makakapagbigay sa iyo um for the rest of your life you know yung malaking impact na bagay you know yung hindi nakikita but kung gusto mong um, kung gusto mong uh, magano maggawa ng plano pagpigil sa anxiety at sa panic attack or sa stress mo. The only thing you have to do is you have to go for it. You have to move forward. Go out and continue. You know, and no matter what, kung kahit gaano pa um, gaano pa kalakas yung anxiety mo, um, you have to try it to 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 move to move. You know even just like step by step, you know. Kasi wag mong i-isolate yung sarili mo sa loob ng bahay mo kasi akala mo yung bahay mo sa loob ng bahay mo is your safe ka. Yes, that's true, you are safe. But marami kang namimiss na mga bagay sa labas. Yung bagay na hindi mo na yun maibabalik, you know, na doon lang, and then afterwards you will regret it sasabihin mo na sana kung maibabalik ko lang yung mga yung mga yung mga araw na na nakalipas na, na um uh, gagawin ko yun. but you know what the truth guys kung hindi mo bibigyan ng uh, ng chance yung sarili mo na maging na maging uh, be responsible Yes that's true anxiety it's always there it's always there just like me i i know it's it's still there but kung alam mo kung paano mo i-balance yung sarili mo yung yung well-being mo yung mga bagay na nakakapagbigay uh, happiness sa iyo you know kahit maliit man yun na makapagbibigay ng magandang happiness at magandang impact sa iyo why not di ba dapat ka talagang lumabas. At wag mong, um, kumbaga wag mong sarilinin sa loob ng bahay mo. Kasi yung bahay mo, it's not your comfort zone. Yung bahay mo is, i, yan, yan yung ano mo eh, yan yung, kumbaga yan yung um, lugar na, na matutulog ka na masasabi mong bahay mo na nandyan yung pamilya mo but you can also go out you know you have to you have to make an adventure outside also it's not because you were hiding inside of your house kasi natatakot ka sa atake matakot ka sa, sa ano sa sa ma mamimiss mo mga bagay sa labas. Yun ang pinaka-importante. Huwag na huwag mong gagawan ng plano about it kasi natatakot ka. Gumawa ka ng plano na ano yung best na makaka na makakalabas ka dito sa sa bahay kasi guys ako nung time na yon na I was already I was processing with my anxiety my my panic disorder to go out again to build again myself ang hirap but ginawa ko yun kasi gusto ko na bumalik uli sa pagiging isang explorer na bumalik uli sa pagiging isang um, sa pagiging isang party ng society I know the society it is very stressful lahat may mga dalang stressful hindi lang sa uh, sa Uh, how can you call it, yung mga taong nakikita ko sa pang-araw-araw, but also in the television, in YouTube, in Facebook, in all of social media, may mga, may mga, may mga ano talaga na hindi mo yun ma, maiiwasan. But the only thing you have to do, if you know that the social media, they make you stress they make you panic attack, they make you um, anxious, you have to, to just job. relax and just um, take it, lilo and yeah and you will see what is the different you know you can you can see it and you have to think about your your mental health that's the most important you know at wag mong gagawan ng mga pagpigil ng mga bagay kasi hindi ka talaga hindi ka talaga ano hindi ka talaga sa sarili mong, uh, battle Kailangan mo yan. Kailangan ikaw at yung anxiety mo is mag-ano, kumbaga mag, magkasundo. Hindi dapat kayo magkalaban. Kasi pag magkalaban kayo, ikaw pa rin yung at the end, ikaw pa rin yung matatalo. Kasi ikaw, ikaw at yung anxiety mo ay isa. Hindi mo siya maano, hindi mo siya mag, ma, madad, mag magagapi kasi ikaw, ikaw mismo. So, uh, lumabas-labas din kayo at huwag ninyong hayaan na uh, yung isipan ninyo ay is makontrol kayo. Dapat ikaw yung mag-ano, ikaw yung mag-overtake ng isipan mo. Kasi ikaw yung, ikaw yung nagpapalakad sa sarili mo. And because of that, hindi mo yun magagawa mag-isa without any help, professional help, psychiatrist, or um, like a therapy, like CBT, um, therapy, I mean, you know. Thus, it helps, you know, to give your uh, self back again you know hindi siya madali it takes it takes time like what i always said in all my video it takes a process it takes step by step sa healing mo kung yung purpose mo talaga is yung healing mo na makabalik ka dati na makabalik ka sa trabaho mo makabalik ka sa mga ginagawa mo dati yun ang gamitin mong motivation sa ano sa healing process mo